Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat guys. Ayan, nagbabalik tayo, Bicolano TV Vlogs guys. For today's video guys, ayan nga, ayan, kung nakikita nyo ngayon guys ay nakahiga ako. Ayan, so bali po, ayan, yung vlog natin ngayon guys ay magpapa-eyebrows threading po tayo ngayon guys. So nandito po tayo ngayon guys sa Let's Face It po. Dito po lang yan matatagpuan sa SM Legazpi po. So ayan nga po, ayan sinisimula na po ni ate na tinitread po yung ating kilay. So ayan guys, ayan po ay eyebrows threading po ang tawag niyan mga kapatid. So bali pinalinisan ko lang po guys yung pinalinisan ko yung kilay ko guys, kasi yung kilay ko po guys is sabog. Ayan, wala pong hugis. So ayan, pinalinisan ko po. Ayan, so napakagaling po ni ate mag-thread ng kilay. So ayan guys, tingnan nyo guys, tapusin nyo po yung video na to guys para makita nyo po yung resulta ng ating kilay. Napakaganda po at napakalinis po ng pagkagawa ni ate. Ayan, kaya shoutout po sa iyo ate dyan sa Let's Face It ng SM. Maraming salamat sa paggawa ng kilay ko. Ayan, so ang galing yun guys. Tsaka hindi po yan masakit mga kapatid, kasi nilalaga naman nila yan ng pulbos bago tinitread. Actually guys, sa ano po, sa dati ko na po yan pinapagawa palagi nung nasa abroad pa ako guys. Ayan, pinapalinis ko din yung kilay ko, kasi sa totoo lang guys, yung kilay ko na yan kalat po yan. Tapos dati yung kilay ko mga kapatid, dugtong yan. Ayan, pati sa gitna may ano, may guhit pa o parang hugis ng ano ng buhok, may ano pa, may kilay siya. So ayaw ko po nang masyado, kaya minsan pag tinignan nyo po yung kilay ko is kalat yung ano niya, yung hugis na. Kaya ayan, ang ganda na siya, di ba? So ayun mga kapatid, maraming salamat sa mga nanonood diyan. Ayan, sa mga taga Bicol guys, dito lang po yan matatagpuan sa Legazpi po, dito sa SM City po. Ayan, sa third floor po. Ayan, ano po yan, Let's Face It po. Ayan. Tsaka nagpatanggal na rin po ako kapatid ng mga kapatid ng balbon sa sa braso, kasi pinapatanggal ko po yun, kasi hindi rin ako sanay na may balbon sa braso. Ayan, feeling ko kasi parang madumi eh. Ayan po, na ni ate. Ang galing niya ni ate mga kapatid, magaling siya ayan na guys yung finished product. Tingnan nyo guys, medyo namuna pa kasi syempre trineding yan. Ayan po yung finished product ni ate sa kilay ko. Ayan, maganda na po siya tingnan, hindi na siya makalat. Ayan, pogi na naman si Bicolano. Ayan, maraming salamat sa panonood guys, hanggang dito na lang po. Bye guys.